May huli ka oragons. Tingnan natin. Aratot siwa 4 taon. Nita na di. Rambutan. What's up ka-Oragon? So for today's vlog ka-Oragon, mag-spear fishing kami ngayong gabi. Nandito kami ka-Oragon sa Kawayan, Manito, Albay. So bago ang lahat ka-Oragons, please don't forget to subscribe my YouTube channel and pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So shout out pala dyan ka-Oragon sa lahat ng mga subscribers at sa mga bago kong subscribers. Sana suportahan nyo itong aking maliit na bahay ka-Oragon. So tara na, huwag na natin itong patagalin pa and mag-intro muna na tayo. Ka-Oragons, lusong na tayo sa lusong na tayo. Nandun na yung mga kasama ko. Kagawa ka na kaya tape? Plastic na. Igo duman kailang may laugan pa duman. Ano an? Ay. Kung ato man tadig dito ang kuya. Dakol man ang ganda. Ay yung koda ang chinilas ko. Tagaro nakakapalabog. Kapit. Ganyan, baga lang malinaw ng tubig. Makalula. Ano? Gua na lamang. Palama. Ini kan mungkin cuma gata. Ayan ko. Ang kasama ko pala yung kapatid ko. Ang kapatid ko ka-Oragon. Tapos yung pinsan ko. Tapos asawa ng kapatid ko. Kaya tabi, mga nakako Ano ito? Kasama. Yan magkarinis. Malibot mo gani. Mainit. Mainit ang tuloy. Ay, nawawar ang laan din yung ko. Pailit. May jellyfish oh. Ora. Jellyfish. So may nakita ako ka-Oragons na na crabs. Ito ka-Oragons oh. Dali lang. May crabs. Yan ka-Oragons oh. Dakula na ini lang oh. Sayang kayo niya oh, makahali pa. So yan ka-Oragons, ano siya sa Nagkama-plunge.
Nakula sayang kay ni pambangot pa masira mo pa sa langka. Ano? Yan o. Crabs. Yan o. Yan. Naglubog na baga. Ayun. Naglawag na. Nawara. Naglulubog. Di o. Nawara. Ito na. Kaputan mo. Di mo naduduli ako. Ayan, paragon sa grabs, malaki yan. Ay, Ay, Doji. yan kaaragon sa. Yan. May huli ka oragons. Tingnan natin. Naku lang. Hanita na di. Kuman. Lihat daw dyan. Suka. Suka daw. Babae lang. Oragons. Huli tayo. Crabs ulit. Oh, manantalang ka di. Ganyan, mga arog kan magkakurwa. Darkla mo di. Dapat pula akong magaling. Kung dumang ko ta sa ano. Sarada yun man dumang. Nagula baga. Yung ano, guru-guru nit. Yun ka-oragons. So, ayan ka-oragons. Medyo mahina yung huli ngayon. Unti pa lang yung nakuha namin. Sana all, Yusi. Ay, nawara. Sana all, tayo si Yusi. Nuwa, igwala mo dyan, wa. Oragons sa makahoy dito. Dito kami ngayon sa Kawayan. Nito Albay. Nuwa na ako akawa. Ay na daw. Nako amo. Nako lang. Ito lang po. Ano sira ba? Ano ba? Iwa na isira. Nan la. Dracula digdi ang kasagi sa duman sa ano. Uy. Yung ka-oragon. Hipon. Laki na din. So, ayun ka-oragons. Nag-snack muna kami. Gutom kasi kami. So, balik uli kami ka-oragons sa pangilaw ng crabs, hipon, tsaka isda. So, samahan nyo kami ka-oragons. Ibang dumahan. Buyo. Ano? Ayun, dakulo na ako. Buyod. Dakulo na. Luwas. Pwede maluyawan kami. Ulo na. Ano yan? Pus kasag, darak gula man ako kami duha. Mag-o. Ano yaw? Manigsaro. Mata mo doon. Naglubong sa dugi. Oh. Yung bagdulong. Plano tao. Rambutan. Buta na. Ayos. Tadayo to. Amiso na. Ipon.
Pwede na sa langka. Langka, doon sa iyo. Doon langka. Lagpulo si Gampol. So ayun ka-Oragons, tapos na kami mangilaw. So ngayon pauwi na kami. So di din nasiruhan. Madami din yung huli namin. So maraming salamat ka-Oragons sa panonood nyo sa aming vlog, sa aking vlog. Sana suportahan nyo ka-Oragons itong vlog ko. So hanggang dito na muna ka-Oragons. And see you on my next vlog.